Mayong buntag. Mayong buntag, mayong Happy New Year po, ma'am, sir. Okay. Kompletong pangalan ay J. Dorador Tobiano. andam na ba mo og imuhang anak no nga mokanta sa ato ang Christmas station ID? Oh, andam na. Andam na kaayo sila. Sige, in 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa iyo'y makakarating. Nabagay ka ng pinataas kay makakarating ito. Makarating ka ng atong regalo sa inyo, ano? Ang atong grasya gikan sa DXDC. Kanay dawatan ninyo ang atong New Year's package. O syempre ang atong non-alcoholic wine. Happy New Year kanyo din he. So kauban si Radyoman Joel Beray, kini si Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.